Good afternoon! Welcome back sa ating video tutorial. Ito po ulit ang inyong ka-Bitcoin, si Francis. At gagawa tayo ngayon ng pera. Alright, magwi-withdraw tayo ng Bitcoin Core. Kung bago ka dito sa coinpot, no, ginagawa namin to, nag-claim kami or nagmamine ng Bitcoin or ng Bitcoin Cash. Tapos, padadamihin natin to si Bitcoin Core. Itong mga to, pwede mo to siyang i-convert to Bitcoin Core dahil ito rin yung i-withdrawin natin. Tapos, every time na mag-claim ka, nadadagdagan din si tokens ng 3 tokens. So, ngayon meron akong 7,734. So, ito ay gagawin natin siyang 25,000. So, i-convert ko to si Bitcoin Cash. Ang gagawin ko ay i-click ko itong drop-down menu. Click mo tong Convert Bitcoin Cash. Papalitan natin to si token ng Core. Ayan. Ayan. 0.0024. So, sabi dito, yung etong amount ng Bitcoin Cash ko ay aabot ng 3,000 Satoshi. So, okay na rin. Yung 19,000 ko, ay yung Core ko magiging 19,000. Lagay mo yung password mo, tapos convert. And then, you confirm it. Okay? Alright. Completed na daw. Okay, balik tayo sa dashboard. Magiging 0 na ulit si cash. Okay. Wait lang. Loading na. Katapos ko lang pala mag-collect. Kaya ngayon meron akong 3 Satoshi pa lang. Si Dogecoin ko, 0.01 pa lang. Si Dash, katapos ko lang mag-claim. Meron na ulit akong 14. We still need to wait for a few more minutes. Tapos ito, katapos ko lang din mag-claim. Meron na akong 0.5. Okay, so balik tayo kay coinpot. Ayan, may 20,000 na ako. Nagdagan natin ng 5,000 yan para maging 25. Kukuha tayo kay token. Okay, kukonvert din natin to. Convert token to Bitcoin Core. Palitan natin to ng Core. Okay, so ang kukunin ko lang ay ilan yun? Maximize siya. 8,000 Satoshi ko yung 7,000 na token ko, equivalent siya ng 8,554 na Satoshi. So, gagawin ko lang siyang 5,000. So, 6,000 ang VAT. Okay, pwede na rin. So, meron akong 26,000. No? So, password. Tapos, convert. Tapos, yan. Confirm mo lang yan. Mawawalan. Magiging 2,000 na lang si tokens ko. Kasi kinuha ko yung 5,700. Okay, so 2,000 na lang siya, no? May 1 ulit kasi may nag-claim sa aking referral. So, meron akong 26,000 na Satoshi. Ang gagawin ko dyan ay i-withdraw. Click mo tong drop-down menu, tapos click mo yung withdraw. Hello? And then, lalabas yung yan. Ito yung wallet address ko sa coins.ph, no? 26,000. Gawin natin tong 0 para may matirang 9 dun. Okay. Tapos, double check ko lang yung yung coins.ph ko. Baka nagbago ng wallet address ko. Hindi, joke lang. Okay, so, tingnan natin yung coins.ph. Kukunin ko dun yung wallet address ko. Sa ngayon daw, ang Bitcoin ay nagkakahalaga ng 457. Wow, ang taas na. Okay, so, kunin ko tong Bitcoin wallet ko. And itong QR code na to, yan, 36Z. Parehas pa rin. Okay. Tapos, pipaste ko siya dito yan. 36Z. HUH yung dulo. Okay. Tapos, itong human verification.
And then, malapit na tayo matapos. Kaso meron tayong captcha na gagawin. And then, verify. And then, withdraw. Ayan, confirm na daw. 26,430 na Satoshi. Okay? Confirm mo yung withdrawal na yon, and then, mapupunta siya sa, okay, BTC has been requested. We will shortly send you a confirmation email. Ayan, so pupunta tayo sa email ko at titingnan natin yung confirmation link. Kailangan ma-click natin yung confirmation link na yon within 60 minutes para maging successful yung payout natin, no? Okay, so wait natin to. Ayan, malapit nang mabuksan ang ating email. Okay. Loading lang. Ayan, si coinpot. Okay, sabi niya, we have received a request to withdraw. Blah, blah, blah. And then, need to confirm the following link. Yan. Ko-confirm mo yan para malaman nila na totoong ikaw nga yung nagwi-withdraw at ikaw nga yung may-ari ng coinpot account na yun, no? Okay. Kapag tapos nun, maghihintay tayo ng email mula sa CoinsPH na nakatanggap sila ng pera. Okay? This will be processed and paid directly to your wallet within 48 hours. Okay na? Alright. So, ganun lang kadali, guys. Maka-withdraw tayo ng 26,000 Satoshi. So, ngayon meron na lang tayong 9. Okay?